Sayaw! Sayaw! Sayaw ba? Sayaw! Ano? Kami mo? Ayan si Kuya, oh. Sige, sayaw, sayaw. Look at them legs, hips and lips, isn't it amazing? I'ma have you in the days, caramel pink drink, it's your face. Saw it in the back of the truck, even when we got here we was getting fucked up. Now we gon' keep it moving till we get stuck. Ain't gon' hit the bed, the sun come up, I'm gon' put you on. Who wanna get fucked up? Who wanna get fucked up? Who wanna get drunk? Hey, who wanna get drunk? Who wanna get fucked up? Who wanna get fucked up? Who wanna get drunk? I'm drunk on margarita, that patrol. 16, me and my mama feed. Hey girl, with your free, we gon' all get drunk tonight. Hey girl, I got fun, we can all back outside. Matter in the night, I'ma have you drunk and tell me nothing. Matter in the night, I'ma have you so fucked up. Sige, Tebe, medyo ulit, Tebe. Yawas na kami ng mga bigatin nila sa mga silfactor ni. Diba, Joy? Kailan mo lang mga silfactor ni. Kami ang mga silfactor sa akla naman. Kaya. Susunod na ipag-isip niya na yung malangit. Anniversary sa mga silfactor ngayon. Kaya kami nag-iinuman dito. Garam na red doors, pre? Sarap eh. Sarap. Nubog na kate, hindi naman na redorte, di San Miguel yan na. San Miguel, babe. Oh. Sikirlete, sikirlete. Pakita na ko na sa bitag. Laglag din nilong gago. Sindi te, sindi. Ay, buta dulungan te. Sindi. Sindi. Ito kasalte. Tira te. Hingos te. Wala lang pag hindi mariwana din eh. Oo, para. Alam niyo, ang laman nito mariwana. Alam niyo, ang laman nito mariwana. Yari ka sa kwan. CCTV. Yari ka CCTV camera te. Mga kwan ko rin sila daw, Ros. Mga kwan. Sorry. Oy, kung kayo kung naghahanap kayo ng marijuana, contact lang niyo yung number namin, ha? Ito yung number namin, 431-255. Kuya, libre itong pala. Wala si dealer namin, oh. Bigyan mo kasi pali, pabili na si Julia. Dukot siya, oh. Oh, isang libo, ah. Wala na. May hindi ka makita. Diyan ka, loli ka dito. Dito kayo sa loob. 4 minutes na, te. Kinlaylay na kung binidyo, te. Game na.
The end. So, grabe, 5 minutes man. Pwede,